Hindi kita ipagpapalit. Alam mo ba kung bakit? Kasi sa lahat ng mga nakilala ko, ikaw ang pinaka-the best. Sa lahat ng kilala ko, ikaw ang pinaka-the best. Okay? Saya ko pag kasama ka. Bakit ka naiilang, hindi ka naman pangit? O dahil ba mas malaki ka sakit kaya nahiya ka sa akin? O dahil ba mas malaki ka sa akin, kaya nahihiya ka sa akin? O yun nga yung point dito. Come on man. So, what's up? Potski here of the Potpot Show. At ngayon ay magre-reaction video tayo dito sa bagong kanta na ating nakita. Ang pamagat nito is Mata Ba Siya by Dem Lone Wolf X Denial RC. Ayan, so tingnan natin kung anong meron sa video na ito. Ayan, and so, kung bago lang kayo, huwag kalimutan mag-subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa ating mga gagawing mga reaction videos about music. Okay, so here we go. Umpisahan na natin. Let's go. Mata Ba Siya. Teka, parang patungkol to sa ano? Mata Ba Siya. So, parang di rin siguro yung iniisip ko. Mata Ba Siya. Alam mo ba na gusto kita? Huwag ka nang mahiya, sa'kin maniwala ka. Wala akong pake ano mang sabihin nila. Basta gusto kita, yun lang at wala nang iba. Alam mo ba na gusto kita? Huwag ka nang mahiya, sa'kin ang ganda ng instrumentals or ng beat, no? Ang ganda. Ayos siya. Good vibes yung dating, no? Ulitin nga natin. Okay. Alam mo ba na gusto kita? Huwag ka nang mahiya, sa'kin maniwala ka. Wala akong pake ano mang sabihin nila. Basta gusto kita, yun lang at wala nang iba. Hindi kita ipagpapalit. Alam mo ba kung bakit? Kasi sa lahat ng mga nakilala ko, ikaw ang pinaka. Ayos din to Parang ngayon ko lang itong nakitang banda na to. Bago ka. Ano to? Solo? Featuring? Or to sila, collaboration lang, no? Or banda, ewan ko, no? Kung alam nyo guys, i-comment nyo sa baba, tingnan natin to. Parang maganda yung beat niya, maganda yung vibe niya, no? Yung vibes ng music, okay? Ipagpapalit. Alam mo ba kung bakit? Kasi sa lahat ng mga nakilala ko, ikaw ang pinaka-the best. Masaya ko pag kasama ka. Bakit ka naiilang, hindi ka naman pangit? O dahil ba mas malaki ka sakit kaya nahiya ka sa akin? Dahil ba mas malaki ka kaysa sa akin? So, yun nga, yung nito is about na in love siya sa babaeng mataba. Kasi may na-mention siya mas malaki ka sa akin, yun nga mataba. Okay. Bagong bagong ulitin nga natin. Parang bagong tawag nito. Bagong klase ng parang love song or ewan ko, tingnan natin. Okay? Ulitin natin Alam mo ba na gusto kita? Huwag ka nang mahiya, sa'kin maniwala ka. Wala akong pake ano mang sabihin nila. Basta gusto kita, yun lang at wala nang iba. Alam mo ba na gusto kita? Huwag ka nang mahiya, sa'kin maniwala ka. Wala akong pake ano mang sabihin nila. Basta gusto kita, yun lang at wala nang iba. Hindi kita ipagpapalit. Alam mo ba kung bakit? Kasi sa lahat ng mga nakilala ko, ikaw ang pinaka-the best. Sa lahat ng kilala ko, ikaw ang pinaka-the best. Okay? Saya ko pag kasama ka. Bakit ka naiilang, hindi ka naman pangit? O dahil ba mas malaki ka sakit kaya nahiya ka sa akin? O dahil ba mas malaki ka sa akin, kaya nahihiya ka sa akin? O yun nga yung point dito. Come on man. Okay?
akin lumapit. Halika nga rito, makinig ka sa akin. Natitigan mo ko sa mata, huwag kang mahiya pang ako yayakapin kita, tahalikan sa noo kahit pa. May pagka ano naman, may pagka bone tags naman yung dating dito. Okay, parang galing. Okay, parang may pagka bone tags ang speed rap. Okay. Dito, makinig ka sa akin. Natitigan mo ko sa mata, huwag kang mahiya pang ako yayakapin kita, tahalikan sa noo kahit panay kay mataba. Eh ano ngayon kung sila'y sexy? Para sa akin ikaw pa rin ang maganda. Kung naliliit ka sa sarili mo walang dahilan, kasi ang tanong saan banda? Lagi kitang papasayahin. Hindi ako mapapagod, araw-araw kitang papasanin. Okay. Hindi kita i-deny lahat ng mga Reaction nito parang ano, na tatawa sila dahil sa mataba ang babae tapos yung pogi yung partner, gano'n. kitang papasanin. Hindi kita i-deny lahat ng mga tanong nila tungkol sa'yo, aking sasagutin. Kung ang tanong nila sa akin kung mahal kita, oo naman. Siyempre ba't di ba sa'kin halata? Napakaswerte ko nga sa'yo, babayaan ko taklugan dito kikayo umao ko. Alam mo Tagalog yun? Parang hindi Tagalog babayaan ko lugar dito kit sa hindi to Tagalog for sure. ba't di ba sa'kin halata? Napakaswerte ko nga sa'yo, babayaan ko taklugan dito kikayo umao ko. Alam mo ba na gusto kita? Huwag ka nang mahiya sa'kin, maniwala ka. Wala akong pake ano mang sabihin nila, basta gusto kita, yun lang at wala nang iba. Okay. Alam mo ba na gusto kita? Huwag ka nang mahiya sa'kin, maniwala ka. Wala akong pake ano mang sabihin nila, basta gusto kita, yun lang at wala nang iba. May laman ng bambam, lipstick niya ay lasang dalang-dalang, belly dancer ko shaking her thumb. Parang may pagkaraga muffin or basta raga with blend ng bone tags, no? Have I found that Yung parang may ano din yung harmony, yung effects ng kanyang tone. Basta gusto Ulitin natin, kita, ha? yun lang at wala nang iba. may laman ng bambam, lipstick niya ay lasang dalang-dalang, belly dancer ko shaking her thumb. Have I found that pagbalanggang walang hanggan? Swerte ko she found me handsome, social parang taga-Gangnam. I'm so ready nakaandam, let's kick it like Jean-Claude Van Damme. Let's kick it like Jean-Claude Van Damme. Let's see, Jean-Claude Van Damme, yung niya, signature sipa ni, signature kick ni Jean-Claude Van Damme dati, sa mga nakaabot, no? Sa nakakakilala kay Jean-Claude Van Damme. Okay? May laman ng bambam, lipstick niya ay lasang dalang-dalang, belly dancer ko shaking her thumb. Have I found that pagbalanggang walang hanggan? Swerte ko she found me handsome, social parang taga-Gangnam. I'm so ready nakaandam, let's kick it like Jean-Claude Van Damme. Gusto mo na ba ni baby kita, favorite kita, wanna share the bacon with ya. Give me the cake, wanna be bacon with ya. Di na jacuzzi, getting naked with ya. Halika dito girl, play with me. Sabat ni Bida Boba na KTV. Ganda ng flow, hanip. Ang galing. Ang ganda ng flow niya. Okay yung flow niya, In the jacuzzi, getting naked with ya. Halika dito girl, play with me. Sabat ni Bida Boba na KTV. With the AC freezing cold, but you get me warm with your hot ass basically. Tumataba na rin ata ako, pero di ako nag-worry. Sa tanggapin Tumataba na yata ako pero di ako nagwo-worry. Okay? me, sabat ni Bida Boba na KTV. With the AC freezing cold, but you get me warm with your hot ass basically. Tumataba na rin ata ako, pero di ako nag-worry. Alright. Gusto tanggapin mo ko, di ba tayo deserve ng love story? They wanna hate us and tryna beat us like diabetes. I don't need this, you don't need this. Pachen yo tong mighty penis. Ano daw sabi dun? They wanna hate us and try to beat us like the diabetes and I don't need this. Okay. Parang mayroong yung kanina. Tama ba yung na-mention? I don't need this, you don't need this. Pachen Yan. You don't need this fat shame your thing, mighty. yo tong mighty penis. Totoo ba baby, iniibig mo sininayal? Kasi ikaw aking inihida, ikaw ay minamahal. Tayo'y di na nagabiga, mas mahigit pag-abila malo. You
You one of a kind, you gotta be mine into the end of time. Alam mo ba? Yung hairstyle, oh. Bone tags din yung ano nito. You feel my love. You one of a kind, you gotta be mine into the end of time. Alam mo ba na gusto kita? Huwag ka nang mahiya sa'kin, maniwala ka. Wala akong pake ano mang sabihin nila. Basta gusto kita, yun lang at wala nang iba. Alam mo ba na gusto kita? Huwag ka nang mahiya sa'kin, maniwala ka. Wala akong pake ano mang sabihin nila. Basta gusto kita, yun lang at wala nang iba. Alam mo ba na gusto kita? Huwag ka nang mahiya sa'kin, maniwala ka. Wala akong pake ano mang sabihin nila. Basta gusto kita, yun lang at wala nang iba. Alam mo ba na gusto kita? Huwag ka nang mahiya sa'kin, maniwala ka. Ayos, Mata Basha. Alright, so, yun. Ayos yung ano, sana marami pa silang may lalabas na video na ganito or music. No? Ang galing. Ang ganda ng ano nila, yung blend may pagka raga reggae ba or basta yung tila parang raga muffin, no? Tapos may pagka bone tags din. So, yun, kung nagustuhan nyo ang ating video, huwag kalimutan i-like and of course, comment kung ano yung mga gusto nyong i-react natin sa susunod. So yun lang, kita-kits next time.